hinahapot ko si pinakamasiram. Itong kaya kong ipaglaban. Boy, hindi ako pinaglaban. Sir, kung gusto mo pong ipaglaban, magkakad ka pong kape. Laputang iniyo, ganda ako nagkakaaramo sa buhay. Hoy, anong nirereklamo mo dito sa namin, tauhan namin May akong pakiaram sa Indo. Kape daw! Gurman. Kape! Garong luluya mga nagsiserve video. Ay, gusto ko madali lang mag-serve. Hello, sir. Good evening. Yes po. Ano po yun, sir? Sir na kauragan kong taon. Yes, sir. Anong bestseller na dyan na kape? Itong pinakamaurag ha, itong talagang masiramon. Iced latte cappuccino with vanilla syrup with yes. Yes, nakauragan. Ang hinahapot ko si pinakamasiram. Itong kaya kong ipaglaban. Boy, hindi ako pinaglaban. Sir, kung gusto mo pong ipaglaban, magkakad ka pong kape. Day, ano mo lang ang kape? Yes po, ang available. Aloy. Kada akong taram. Sir, ang bestseller mo po, sir, yun po, ito, sir. Ito sinabi ko po. Ano ang bestseller nindo? Pakiulit daw po, sir, tignan po mo po sa bago. Kaya nga naghahapot ako. Iced coffee Pinusubukang ano Iced coffee Americano with latte cappuccino and with syrup vanilla ice cream. Daw ano? Dahil naaluyong ka makasikaso. Pirang oras ba yan? Sir, wait lang po, sir, ha? Kung kayo mag-ate. Yun ang pag-araw kayo dapat, mabilis-bilis ka mag-ero. Magutong matirtinda ka mo, lihalay ko mga sikaso-kaso mga kauraganin doon. Naputang iniyo, ganda ako nagkakaaramo sa buhay. Anong ginigiba mo? Kape lang inaagad ko, boy. Aloy-aloy ka, ano yung shampoo? Eh, ano yan? Ano ni? Shampoo lang to, ang aram ko, ang araw kayo. Shampoo lang yan. Haluin ko makasikaso. Si manager mo. Si ang bossing nindo. Ha? Wait lang po, sir. Eh, Wait lang po, taga sir. maya kong pakiaram. Haluyan ka mo, boy, makasikaso. Boy, nasa ilang manager mo. Gusto ko makaulay. Gusto ko na magkape. Ay, palihanay ka mo. Yes, sir, wait lang po, sir. Sinisiribot ka na. Para sarong kape lang. Sibot-sibot ka na, boy, ha? Dali. Apo daro si manager mo dyan, ay. Alihanay ka makasikaso. Sir, wait lang po, sir. Kape. Kaping haloy. Sir, excuse me. Sir, may nagreklamo po dito yung mga bumot mga lalaki. Anong sabi? Kada ko putik ba tanong sa kalenda pang service aid na raot po kayo sa machine. Sino yan? Yung po dyan, sir. Oh. Hoy, anong nirereklamo mo dito sa namin, tauhan namin May akong pakiaram sa Indo. Ang gusto ko lang, sabihan mo yan, tauhan mo, dali-dali ng pag-ano ng kape, may para pinipindot pa siyang araw ka iniyo. Hoy, Tagalog ako, mayos ka. Tumagalog ka. Tagalog yung boss mo? Kayo po, ano po kasi Amerika? Anong nirereklamo niyan? Haling Amerika tapos Tagalog. Ano man hype yan? What? Yes. Oh. I don't understand you. Speak English, bro. Fuck, man. I'm challenged this of happening right now. Get out in my shop, bro. Get out. Halo yun? I don't like your attitude. Umalis ka dito. Playas. Hindi ko gusto attitude mo, ha. Ayoko ng ganyang customer dito. Umalis ka. Alis. Isa, ayaw mo umalis talaga, ha? Susunod ka kay mama. Gago.